Grabe tong lumbia na to. Ang laki. Oh. Mga people. Grabe siya guys, oh. Ang laki. Parang nasa mga 15 years na ata to. Sobrang laki ng lumbia na to. Yan yung puno ng lumbia. Sobrang laki guys, oh. Ayan. Guys. Tulog pa. Oh, graboy. Tingnan mo. Kaya, kay boss na yan. Pusin mo ni boss. Adi day ang. Uno, dos, tres. Siya. Oh. Ito yung laman niya, oh. Ayan, pulverize na. Ayan, oh. Ito yung pipigain natin mamaya sa tubig para lumabas yung katas. Makuha natin yung harina. Ito yung ginagawa para makuha yung katas o unaw mula sa napulverize na bahagi ng lumbia. Yan yung hitsura ng unaw. Ayan. Tumitigas yan sa ilalim ng tubig. Maya-maya isasalag natin yung dahon ng saging.
maubos yung wala na, gagawa na naman tayo ulit na ganito lang na sana huwag tayong ulanin, sana walang ulan para tuloy yung pagkasalan natin sa para malusog yan. Ayan, ayan, kung aamuin nyo yung dahon, ayan, napakabango. Ayan, hanggang sa malusog po lahat. Gagawin, ayan, nagkakayod ng niyog. So alam nyo ba mga kaprobinsya, na halos abutin ako ng 3 oras nito bago mapuno yung isang planggana. Ayan, so talagang mabilisan po kasi nga nasa mga alas 10 na ng gabi. So kailangan talaga mabilis. Ayan, so konti na lang matatapos na rin. Ayan, konting tiyaga. Sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Di ba? At talagang naniniwala po ako doon. Ayan. So, bilis, bilis. Malapit na matapos. Ayan. So, panglas na lang po yan. Na po, para tapos na po yung pagkakayod po natin ng niyog. Tsaka sa unahan po ng video ito ay makikita nyo po yung proseso. Simpleng-simple lang po. Ayan po, ayan. So, konti na lang.
Ayun, sa wakas mga kaprobinsya, tapos na rin. So, next step po tayo. Ayan. So ngayon ipapakita ko po sa inyo yung mga sangkap. Ayan po yung kinayod na niyog. At saka sa mga hindi nakakakilala nung nasa nigo, yan po yung tinatawag sa amin na unaw o yung harina na kinukuha namin po sa puno ng lumbia. Ayan. At saka syempre yung brown sugar. At syempre hindi mawawala yung dahon ng saging. Ayan. Kasi nga po yan po yung gagamitin natin pambalot. Ayan. Sinisimulan ko na po siyang haluin. Pero bago nyo po gawin yung paghahalo, dapat tiyakin natin na malinis yung ating kamay. Siyempre naman, naghuhugas po tayo bago tayo mag-mix. Ayan. So, nilalagay ko na po yung brown sugar. Ayan po, ganyan po karami. Isang planggana, 2 kilo ng brown sugar po para yung swak talaga yung timpla niya. Ayan, hindi siya masyadong matamis at hindi rin medyo matabang. So, tinitingnan ko po yung aking kamay kung malinis. Tsaka, ayan, tapos na rin po tayo maghugas. Malinis na po. Ayan, handmade po ito. Kaya nga, tinitiyak po natin na malinis. So, ngayon, nagre-repack na po tayo. Ayan. So, talagang paspasan na po. Kasi nga, nasa mga alas 2 na po ng madaling araw. Ayan, binibilisan ko na po. So, sa mga hindi nakakakilala ng pagkain ito po yung delicacy po dito sa aming probinsya, sa Agusan del Norte. Kaya kapag nakapunta po kayo rito, siguraduhin nyo po na hanapin po ang kakanin na ito para hindi nyo po mamiss ang pagpunta nyo dito sa aming probinsya. Okay? Ayan po. So, pagkatapos nito ay tataliin natin. So, i-divide natin sa tiga-4. Bali, bawat tali, 4 na piraso po. Ayan, ganyan lang po. Ayan, tatalian. Ayan. So, patapos na rin po tayo. Opo, ito na po. Patapos na. Ayan. So, ayan na po. Yung resulta po. Ayan. Tiga-4 po yan. So, good job mga kaprobinsya, no? Nakagawa tayo ng 104 po na tali ng kakanin o yung suman, palagsing. Ayan po. Kita po ninyo. Ayan mo. Ayan. Talaga pong napaka maproseso po ng trabaho ito. Pero kailangan talagang pagtiyagaan kasi nga dito tayo nabubuhay. Ayan. Kita nyo po. So ngayon mga kaprobinsya, lulutuin natin na ito at syempre titikman din natin pagkatapos pong maluto. So ayan, tinitingnan ko po kung sakto lang ba yung bigat at laki. Ayan o. Ayan, nakikita nyo po. Ganda. So ito na, niluluto na po natin sa kaldero. At saka hindi po masasayang yung baon ng niyog. Ayan po. Kasi nga siya rin lang po yung ginagawa kong panggatong. At syempre naglagay na rin po ako ng takure. Kasi nga magpapakulo tayo ng tubig. Kasi mamaya po mga alas 3 po ng madaling araw magdi-deliver na po tayo. Syempre dapat may pangkape. Okay, ayan o, lumalakas na yung apoy. Ayan mga kaprobinsya. So malapit na po siyang maluto. Ayan. So ito na nga, good job, good job. Ayan. Yan po yung resulta po ng aking trabaho. Yan po yung palagsing, yan po yung laman. Ayan po. So sana wag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at hit ang notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pong video. Salamat po.